Good morning! Where are we going? We're going to... Hi, Ice! Hi. Hi! We're going to Bikini Bottom. See you! Bye! Mag-register muna. Weekend kami. Nagmamadida, mapanin. Ethan, sandali anak. You need to register and pay. Wala kayong barya? Guys, may barya kayo. Ma'am, saan? Barya lang sa sipuan. Barya lang sa mga Ethan is ready. Oh. Very ready. Are you all ready to go? Imuti. Island. Wala, parang ano na talaga, no? Tourist spot na talaga siya, no? Kasi may mga benta-benta na, oh. Medyo mas mangga. Look, oh, may ganito na oh. Very nice. Ay, bangga, oh my God. Tika pala na nga. Agad, gumata. Oh! Ang kastoy di man, ah. Ang pagkastoy din o din yung mara. Ito ni din. Wen. Wen. Welcome to... Tayo, may tatangkol na. Mana, agbalsa ka. Mapangkain dyan. Ay, high tide summer. Madam, high tide. High tide ka lang. Ang dangay dahil. You like it here? Ha? In Qatar. Let's go to Qatar. Iji bang yan? Come. You like it here? You want to swim na? Kunin natin yung floater mo. Ipahipan natin kayo. Ha? Ila, ang alaman tipunas na pagpunasan dati nyo, ilamisaan dyan. Sasakay ng balsa. Dapat tagis-isang dito. Ang kansa na isa. Ang ganda ng plan. Nakano? Dalawa daw. Time when I'm in bikini, when we're in Bikini Bottom, SpongeBob will follow us around. Oh yeah? Alay lakad kayo mga beshi. This looks like a boathouse. This looks like a boathouse, Mommy. Yeah, it is. You know that I don't like salty water. Ala, da magpapapicture dyan. Video re, video. No. Don't play with Ice. Don't play with salt water. Ni adalam mo. Aging ganat to lang. Hoy, tulungan niyo. Ano ba yan? Oh, it looks like we're in 100 Islands. Look everywhere. It is? It looks like we're in 100 Islands. Yes, anak, because those are islands. Bitawan niyo daw, bitawan niyo. Can I swim?
Yeah, later. That's where we're going. This Hendrix Oh looks like 100 Islands or underground river. Is this 100 Islands or underground river, Mommy? It's 100 Islands. Looks like. This is Imuki Island. Ala, nagpudot. Wait na. Wow, ang galing. Balancing. You are balanced. Against the light. Dumbbells. Against the light. Oh, you wanna go to the front? Hendrix, sit in the front. Ala, Ice, dahan-dahan ka ha? Mauntog ka dyan sa reef. Ice, pwede ka nang maligo dito. Ito. Hoy, mag-amang kayo. Nag-aantay yung dagat. Nandito tayo para mag-swimming. Hindi para kumain. Kanina pa kayo ah. Ethan, nakailang tinapay ka na? Anak, we are here to swim, not to eat. Where's the yung sexy bottom? Sexy bottom. Yung kamalimutan. Wow, ang pogi nung nagsiswimming ah. Tingin ko nga. Wow, ang pogi yan ah. Ice. Talim yung bato ah. Nasugat na ako. Okay, Ethan, go. Ben, nandyan si Ethan oh. Wait lang anak, wait for daddy. There's so many fish there. You can't be there. Me also, I'm wearing my slippers while swimming. Go. Let's go, let's go, let's go. Call of Duty, Call of Duty. Hindi naman si natin na first time nag-swimming ni Ethan. After 2 years. And there's so many fishes here. Oh. Hi! Pa-picture ka nga, pa-picture na ginagawa mo. Ow! Lagi kayong pupunta dito ni Tita Dayan. Okay. Yeah. Hindi dapat kayak gayam. Hinta nag-picture dyan. Nagtal na dito yun. Very nice kayo mo lang, very nice na kayo makamove on. Basta Clemente din? Oo, ano na doon? Ano kaya? Sa bali, naglugan ti balsa. Ayan kayo naglugan balsa. Huwag man na kami nang may kami. Ay, Hendrix. Alis ka dyan, anak ko. Alis.
mo di GoPro. Nangag ko di boses na kanto. Ice, rocks ha? Rocks. Kung nagsisave ko Hindi, ano ba? kung pag ganyan lang tayo. Doon tayo, sama tayo sa kanila. Dito kayo maglalakad. As in, hi. At least nagkantito at trabaho dito dito dati. Ikaw umat yan. Ikaw naman ba yan? Alala, jibyo ka. Ang damang dadain. Yung Titanic ka mata ka naman na spread your arms. Ayun, bet ka dahi ta, bet. Simot. Sige, shima ka naman. Very wow. Be! Be! Bernard! Ala, nagdalam dito eh. Hey! Bernard, video mo na may tayo nyo. Naipit. Kita mo yung Mariit. Parang in-slow mo sa mata. Mas malalim dito. Okay, fine. Baga ba nagbibigay? Kaya, Lifestyle ka na naman yan dyan, Ice. Pupunta natin dyan yung barko. Malalim dito, may dito. Nangyari. Ikot ka po. Halika na dito. nababaw dito eh. Yung photographer ko. Ayaw lang eh. Hindi gusto ka manang? Ah? Arkunin mo ko. Hendrix ha, gitna ka na naman ng gitna ha. Ar, come on. Mag-wave kayo sa camera. Dali. 1, 2, 3. Laburay! Mag-wave pa. Tagpaka ni madam. Baby, malas. Ginaan mo ko dito. Ay, Hendrix, huwag kang pumunta sa gitna. Pati mo naman ang kaanuhan nito. Nakita ko ba yung reaction? Finish. Ba't yung nabigyan ka na? Overs. Gravity. Nagado pagpasya. We're back Ang kapal na here. giburakay. Pastor. Sa palila tama tayo. Pintas ba giburakay dahil? Hindi na dito na. Kami ako nag-tweet. Ano doon aram yung giburakay? Uy, kasi na gamit yun. Baka may gusto ko tamit ka dyan. Kaya mo enjoy ka. Karami din mamamin nga water activities da. Ano yung arning ba yung ano yan? Ayan ang mata mo. Yung huli na lang po yung Ako din, konti lang din yung akin. Nawan, duway na namin. Ano ba? Pat lang. apat lang. Ayun, Ayun sa'yo to marami ang ano. Konti lang din yung ganun ko.
Philippine Supermarket. Thank you. Time to go. Hindi ka na anak. I didn't know where's Chum Bucket, so I didn't find Plankton. Pagbed. Yeah, Because I didn't know where is. plankton. Kapay taga Parawit? Tama na, Pam. Let's go na. Saan nilalagay? Uy, gusto mo. Ethan, come. Ethan. Diba natin, gama. Stop homeland. Yung Anglian ano hapon. Kami. Kapalimbat nga. Oh, bumulot ka. Hello. Hi. Ha? May milk tea. May milk tea. Ado. Mm. Manang Neston. Bye. Bye. See you again. You wanna come back here? Tomorrow. La Union. La Bataan. Ay, hindi pwede. Ba? Bataan. Ay, may gana. May marami din silang beach na batang. Ano entry nyo? Taga Cavite. Awa, nakakapag na kami. Nagkat manonood ni Mark. Ay, nasa amin ang Puerto Azul. Ito yung... Sa Palawan. Ang ganda oh. Palawan, Puerto Azul. Palawan. Sleepy na. Nakita mo dagat dun sa Cavite eh. Anong aga nagising yan?